So, first time na Ella maglaro ng, yung fake sand. Tuwang-tuwa siya. Ang galing naman ng fake sand na to kasi, siya, hindi siya sticky. Parang ang sarap, tawag dito, hawak-hawakan paglaruan. Ganito yung itsura niya, guys. Oh. Blue yung pinili ko, kulay. Tuwang-tuwa siya. Ang sarap. Ang galing, hindi siya, sticky. Ayan, gustong-gusto niya. Off. Hindi pwede sa mom's camera. Okay. You wanna show it to the camera? Ayan, tuwang-tuwa siya. Ang galing. Ngayon ko lang na nalaman na pala ang ganda niyang paglaruan. Pisil-pisilin kasi nga hindi siya malagkit sa kamay. Ang galing ng pagkakagawa. Ayan, kanina ko siya binili. So ayan, tuwang-tuwa siyang paglaruan. Tuwang-tuwa siyang paglaruan tong may kasama na siyang tray at saka may kasamang tawag dito itong mga hurmahan ba. Meron siyang castle, turtle, tsaka seashell. Tingnan mo, ayaw yung hawakan. At saka fish. Yan, tuwang-tuwa siya. Yes, fish. Gustong-gusto niyang paglaruan. You wanna make castle? Okay, we're going to make castle. Yeah, we're gonna make castle. Tuwang-tuwa siya. Hindi makita yung camera. Okay. Tuwang-tuwa siyang paglaruan. Take it. Okay, gagawa si mami ng castle. Put more. Can you add more sand? Add more sand? Add more sand? Wow. Tingnan natin. Ang galing talaga ng fake sand na to. Hindi siya malagkit. Tuwang-tuwa ako kasi hindi malagkit sa kamay. Yan guys, oh. Yan. Yung natin, sand castle natin. Tuwa-tuwa si ilang hawak-hawakan. Pisil-pisilin ba yung yung fake sand. Mommy, make a castle. See, that's castle.